Ay, ito ba sa mga... Ay, muna kita agak pa sa agak. Ay, ito tayo. Amang ang ano. Hi guys, silence stream ba? Hari kita sa Iloilo National High School. Buta ano di playground. Hindi na familiarize pa na din nila. Di na kuhan kay di na di ka sa ulo sa pagkalapad. Pero ari si Gwen ho nga practice sila kung isang galaw-galaw nila nga practice. Kaya isa kita ari ako to sa Very good ya. Siguro mapakita kay karon mo huya nasa. Pero ari di siya sa kilid. Practice sila sa galaw-galaw ko nila. Taas-taas ang isang ila field diri tingala ko na isa nga mabalik subong kay may practice diri sila nga galaw-galaw nila. Ano ning galaw yan eh. Ang practice nila. Galaw-galaw. Wala man ang practice niya. Siya ang naka-green, naka-apple green. Yung palapit sila kasi ihuya. Amo na din ilang room. Ano tawag nga bagong lipunan. So diri na din ilang room. Sa mga grade 7. Ay! Nari ka dihaw! Libat-libat. Si Gwen ay practice na gao. Hari yung nag-blush na ako. Gugal. Sa live stream ta kasubong. Kaglang ta sa YouTube go. Ada si Gwen oh. Ano sila practice sila? Hindi ko makadto. Libat Hindi na maglibot. Wala kami klase. Hari ka mo.
Laban practice? Di sino si mama mo din? Kaya na? Di, tulay mo General Bridge. Siya, ato sa iya. Di haya, nay. Sa live stream ko. Sige, bye-bye. Huli ka tayo na. Hindi na maglagaw-lagaw, ah. Sige, yung brand niya mo mo tayo doon. Laton ta lang ka to sa gate. Ha? Dasig malaka mo? Laton ta lang ka to dito sa ginawa. Laton ta lang ka to. Ha? Sige. Dasig malaka mo. Sa ginapukuan ko to bala. Bye-bye. Lagi ng masyo. Ang iskilahan ni papa niya. Hindi siya sa iskilahan ni papa niya. Ako yan, di ko katultulan sa mga hilit-hilit. Yari ang ila CR ho. Hindi na nalagyan siya naman. Nalagyan mo na doon sa tiknak. So, dali lang tayo mag-shortcut. Pero lapit. Taron, tawagan tayo ng kaliwat ka lang. Kadin ka kayo. Bago ba dami? Lusot mga lali. Ang ilang technical vocational livelihood pro. Live streaming. Hello guys, good morning. Nasa bayan ako sa isang trip ng anak. May practice sila sa galaw-galaw Pilipinas daw. Kung mandi ka galaw-galaw libot. Hindi ka lang ilang kapiteria oh. INHS Cafeteria Training Center. Okay. Saan ang palayo-layo? Palayo-layo. Hindi pagkita. School for the Arts. Santiago Defensor Building, School for the Arts. Libot is really. So, ano hindi na tawag nila yata. Wait lang ha, malusot to. I think is it. This is it dito. Muna kita tawag nila ka tunnel oh. My God, pinakatuan ko na din. Yung taklo. Tayo na kapag kanubog. Galit. Yes mo, kanubog. My God. Makin mo. Tunnel. Ano sa una pa niya? Pinaka ano sa tanan. Tunnel. Ari na kita din. Yung pinakadaan nila nga building. Lourdes, Deliso Defensa Media Art Studio. Pwede di kasulod ang mga salakyan. Libot-libot lang ko pa at least nabalaan nyo. So this is it oh. Amo ni ang sa front area na ton. Front area sang nasyo. May do amo ning daan nila nga building, amo ni kang hambal ni.
Jo nga delikado na di kayo hindi mariit ambot amo gimana ni. So muna ni siya ang quadrangle diri sa front. Pagkuda ko sa mga ano tawag na ang ilang nga mga punong kahoy. Daan na gid siya nga school. Ano niya tawag na daan na gid nga school. Oh. As in katagad ko sa mga kahoy. So kung magsulod ka diri, wala to order ng agyan mo. So sa left side ako nag-agi. Ako gina nag-agi. Sama na siyang ilang where kung hindi sila nag-flag. Hindi rin na di permit. Hindi basta-basta. Ito gabi. Hindi na ako nagahulat permit. Aral na siya nakita. Para sa karoon. Pidira ako magkongko. So diri ang principal's office. As you can see, diri ang alagyan naton. So ang office of the principal is there. Oh, magenda, dandaan na. This is center man. Mayara gid sini punta. Diri ang area sa mga nanay. Mga nanay diri ning mga waiting area. Sa punta pa na ko. Ano na ko sa punta. So, tawag na sa sulod. Okay. Ang ginagawa. Ano siya? Tsagaan ako nga something within this area. So, hindi ko lang, okay. So, this is isang clinic. Hindi lang clinic nila ang senior high is Ari. Doktor na lang ito yung totoo para at least daw malaman ko na kung di ng area na chance na ni kay subong it's car day. Hindi naman puro As you can see. Naamo na siya. So nakita ko gidang room ko gid siya. Amo ning ginanamin nila. Makard day. So, di na ako Edward ng senior na tao. Sige. Ay, ginaktor ko ang inyo. Oo, kanang ara dagali ang underground diri principal. Indala ko na di sa ako nga live stream gani sa mga ara o. Lain man galing pa matuod nga istorya. Wala. Ano so Dia kasi senior high. Hindi ang galing clinic. The ground o medyo cute. Kaya muna ko nung hambal nila nga may so ara siya. So, nakita ko na dito nila nga. Let's go. There. So, dito ko pag naghalin. Diri. Oh. Diri na sila sa underground. This is the Vanilla. So, after that, kaya natabo man dito siguro. Diba? Dito nga nabungbong. So,
Let's go. Sa go. This within area. Kasi hindi pwede, di ba lang live stream or nagdala ka ba? Quick tour. Okay. Sit. Sit area. The center of Nasho. So, underground tunnel sa Nasho. So, it's so, nakaano kita sa history school. Yung tempo pa nito lang sang hapon. So, ari ang ato nga exit. Where kung diin sa Gwen from me. Ako, hindi nahulat. Ang ara ato nga main entrance. As you can see, so malapad. And at the other side is the DepEd office. And ang co-op nila dito sa contact. So, we're going live until na hari si Gwen. So, we'll wait here. Ano oras na tapos ang ilang practice. We're going live. Live streaming. Yung bata ko, na-practice din sila. Anong ginatawag? Balang bata nga matutong. Kahit pa paano, siya, first grading niya subong is general average is 85. Not bad for the first time after eskwela. At least kahit pa paano, ang effort ko huli sa second grading, mabawi na naman siya. Kaya man na siya ginapilit kung magtuon siya or hindi, kaya siya malang matumato. Subong hindi ko gusto nga mo na ganigin regular class ko siya kay para hindi mapersa ang iautok bala. Gusto ko inanay siya bala nga makalearn sa tanan-tanan nga bagay, hindi nga gulpihanay. So that's it, pansit. Ang ganitawag na ang journey sa akong estudyante sa iyang new school kag ang journey man nakon as nanay may ginapamiliarize sa ginang historic place, historic school na iya subong ginaano kung diri ko siya ginbutang kay mo gining gusto ni papa niya kay si papa niya graduate. So bear with me. Beginning today makita niyo na ko di permi nga live stream kay this is my passion na we are in the process of monetization sa YouTube channel naton. So support na lang kita guys. Watch, don't skip ads kung in case nga ma-monetize na kita within this month. Don't skip ads na lang. Kay dara kita nagakita. Ang bakalang bugas. Gatas. Litis ang anak ko. Ha guys di ka mo stay connected. Kay damo pa kita videos nga i-upload. Promise. Ang aton nga everyday daily life ang gani nga ginatawag kita nga Jen's Daily Life Reality TV. Okay? Tanan nga mga gakatabo diri sa aton kabuhi, i-share ginaton sa inyo guys. Promise ginaya. Kung diin kita makadto, may tripping or diri man sa school, we were going live so that you can see. So open ang live ko sa inyo ha. Nakita sa may ginakip. So sa sige-sige ni nga ni Gwen for 4 years na. 4 years, 6 years na siguro siya diri nga school kaya hindi naman siya paghalino ni papa niya kaya diri na lang dito no. Ako may mahimo. I will be vlogging and live streaming. Live ha.
anong nagkakatabo sa amon daily. Stay connected na lang. So, this is it. The option of vlogging is calling me. So, where we can earn. And my para ini sa anak ng nga mapisan ng eskwela. So, samtang nagatutok ta na kita kay YouTube, so nag-affiliate, nag-partnership kita kay YouTube. So, ginahulat ko pa na ninyo naton ang approval. So, kung ma-approve na kita guys, sige ng ads ang aton ng mga videos. Support mo na lang kami guys ha, para kay Gwen. Ang bata nga ni may labot sang pagka-miracle baby niya ni. Ngayon bless kini siya nga ginatag sa amon. So, i-share ko kini sa inyo tanan kung ano man ang gakatabo sa iyan nga journey as a high school student at Iloilo National High School. So wala ko sang itago sa inyo kay adlaw-adlaw na ko di mag sa inyo mag streaming from now on. Muna update. Medyo mahluyaon na siya permi sa camera pero i-try ko gina siya permi nga nakita niyo gina siya permi kung subong ara sa to sa practice. So hindi mo siya ito na-disturbo. Ma-wait na lang kita diri sa iya kay basi karon mahuya sa karon kung ato-tato. Medyo may pagka-maldis lang na gamay pero mabuot nga bata. So amo na din aton live every day sa subong. So nagbalik ng school. So kinahanglan ta ma-adapt. Although pangita matas ang another other incomes, especially nga para subong sa para kita subong sa real estate. Pero ang pagka full time ma'am is also my passion because isama lang siya, hindi ko pa pagtutukan. So binahanas ko man siya nga na siya sa kagalingon niya. At least kabalo na siya bala. Let's make it 30 minutes. 30 minutes or 1 hour. Hour streaming. Okay guys, kanami ito sang nasyo nga school. Maski taga province Pamia, Baruta, and international na gani kay may mga foreigner na din ng eskwela. Diba? So, wala pa kami kapamahaw ni Gwen subong pero hambal naman magbalik na lang. Hindi wala man siya gani-gana pag-ina pa. So, na lang live streaming until matapos. Sakit ang drone ko. May mga new faces. Ay, hindi ko rin new faces. May nakikita ko din na daw taga dito. Wala pa siya effort. Yun na lang kapili. Huwag na mapasa sa video sa mga kinay mo lang. Pwede no? Kinay? Bila ka? Oke, pas video Dua kami di PN Pak, tapi video vlog. Welcome home to the Iloilo National High Banyak betul loh. Banyak banget.
Shout out, galing na paginas ang aga, ako. Thank you so much sa effort mo sa amon. Pag sa mga I just hope nga makita mo na yung video nga eh. Para at least first. Hindi na actually first nga live streaming ko. Magaling kay do mo lang ng medyo sa historical nga tawag na tunnel ang which is controversial ni sa this week bangod kay may isa daw kay estudyante nabong wala na ko kabalo kung ang issue nga gate kay nabo na siya kung sa kwan gawin na dito wala ta kabalo sang chismis hindi chismosa may nag-report. Okay na? Sige ate. Sige. Okay na? Sige ako po eh. Ha? Gumanang sila. Nga, wala na. Tapos na? Oo. Hindi na makaka. Sa tubig. Iba couch canteen.